Gusto mo ba ng Japanese? High pressure washer, it's Raijin. Tara, unbox na natin. Ito nga pala si Raijin High Pressure Washer RHPW-1400 na meron siyang rated pressure na 70 bars, max pressure na 100 bars, rated flow na 5.5 liters per minute, at max flow na 6.5 liters per minute. May kasama na ring manual, gun lens attachment, water filter, foam nozzle, garden hose, high pressure washer hose. Dito, papakita ko sa inyo kung paano i-assemble ang ating Raijin High Pressure Washer. Dito, itututok mo lang tas press down. Ito naman ang pag-control ng spread ng tubig. Ito naman ang tama pagkapit ng foam nozzle. Kung gusto nyo naman nakagripo or nakatimba, it's up to you. Siguraduhin nakapasok mabuti para hindi mag-leak at hindi masayang ang tubig. Dito mo naman ilalagay ang mga attachments para hindi mawala. Ayan, ito na ang finished product. Sa presyo 2,450, may pressure washer ka na napalinis ang sasakyan. Meron din kaming same-day delivery at price match program. Basta tool savvy, legit!